So yun guys, for today's video guys is magluluto tayo ng munggo. Bali dito na tayo magluluto sa kagagawa nating kubo, kalan. Bali magpapalambot tayo ng munggo guys. Eto guys, oh, tingnan nyo. Ayan guys, sinabay ko na rin yung guys, yung sahog niya na pata para lumambot din. Para sabay sila. So yun guys, mag-kuhan muna tayo ng kahoy, sibak muna tayo. Lagay na natin, salangan natin. So yun guys, habang nagluluto tayo is gagawa tayo ng malinta na mesa natin. Ito lagi bali bintana ito nung guys, nung dating bahay nila father ko na giniba nila na nilipat dito sa amin. Ito guys, opo, gawa tayo ng lamesa. Kaltrain, wag dyan, apunak. Naka Pa, luto na. yan guys, lagyan na natin ng paa niya. Papa! Trabaho yan, pinapakan mo. Ito? Opo.
Yan guys, kumukulo na siya. Pero matatagalan pang magkuhan. Ma-blood yung munggo natin. Tapos na rin yung lamesa natin guys. Yan guys, tignan natin. Ayun, pwede na to. Pwede nang igisa. Yan guys, iahon natin yung karne niya. So yun guys, hiwain natin yung karne niya para igisa natin. Sakto guys, malambot na siya. Bali pata ito guys, pata. Yan guys, tapos na natin hiniwa. Guys! Bali, gigisa na natin. Yan guys, ilipat muna natin to. Palit natin yung palayok. Gigisa na natin. Bali, simpleng luto lang naman to guys. Hindi naman ako chef. Bali, experience lang yung mga kanto sa pagluluto. Puro mga lutong probinsya lang guys. Kung alam kong iluto. Bigyan na natin ng mantika. Yeah. Ilagyan natin na sungrod. Sungrod, sabi mo nga? Sungrod. Kaya guys, gamit na itong ginawa kong kubo-kubo dito sa may alayan. Kasi umuulan na. Kung ganitong umuulan guys, hindi na ako nakakapag-vlog lalo na pagka sa mga ganitong luto-luto. Buti na lang talaga naisipan kong gumawa ng ganito guys. Yan guys, umuulan na dito. Ito na pala yung bawang guys, at saka kuwan sibuyas. Patay na natin yung bawang guys. Dito ka nak, dito ka, halika dito. Halika dito. Yung sibuyas guys. Tapos ilagay ko na rin to guys para sumabay kahit kuhan, para kahit hindi pa siya brown, kasabay ito. Para pagka nag-brown na yung pan natin mga karne, kasabay yung sibuyas.
to? Hindi ko alam. Yun. Yun. Okay guys, pwede na to. Bali, hahalo ko na sa kwan. Sa munggo. So yun guys, dagdagan ko lang ng konting sabaw. Yun, tayo na lang natin maluto. Tapos magkahanap tayo ng kwan guys, dahon ng ampalaya na pwede nating isahog. Guys, dito na tayo kukuha ng ampalaya. Ang dahon niya lang kukunin natin guys. Yan guys, ito na yung dahon ng ampalaya na nakuha natin. Kunti lang nakuha ko guys kasi kwan, umuulan. Yan guys, lagyan na natin siya ng asin. Saka kwan, magic sarap. Kasi ito guys, magic sarap. Ika sa kanila ha. Aray ko makain siya ng nips guys. Then guys, lagay na natin yung pan guys, yung ampalaya. Mali malapot na siya. Tignan nyo guys. Yung guys, lagay na natin Guys. ang palaya. Guys. Hello. Yan guys, maluluto na yan kasi yung ampalaya na lang yung kwan. Maluluto. Uy. Na. Tikman natin siya guys. Ah, the best. Lutong probinsya.
Ayun. Ayan guys, luto na, baba ko na siya. Ayan. Kainan na. Yun po. Yun tayo, ayaw mo. Hoy! Yan guys, kain tayo.